Hello guys, welcome to my YouTube channel. Mayroon na naman tayong panibago guys na video. Ang imumukbang natin ngayon guys, mayroon po tayong chicken curry, pork curry, at may kunting gulay. Sige guys, tikman na natin. Mayroon tayong kunting sabaw guys sa ating niluto. Sarap guys. Guys,
Sarap. Guys. Uulan na naman guys. Isa na naman.
Thank you guys. Maraming salamat sa panunod ng aking mga video guys. Maraming salamat din sa aking mga subscriber at sa mga viewer. Kung bago lang kayo sa aking YouTube channel guys, please subscribe, like, and share. And pakipollow sa aking Facebook page, Mr. Dan Vlog. Bye-bye!